Gandang hapon mga kawaray. Bayan ng Palapag, Northern Samar. Ang munisipyo ng Bayan ng Palapag, Northern Samar. So, ngayon ay pakita ko sa inyo ang napakatinding technology ng Google. Ang Google Mapping, Google Maps. Ang kanilang kamera ito. Andito sila ngayon sa Bayan ng Palapag. So, ito yung gumagawa ng mga updates sa kalsada. Okay. So, ayan. Tingin ang camera. Tayo sa kabila. So, ayan. Okay, medyo takip silin na. Hindi masyado gaano makita pero ayan o. Close up natin. So, ayan ang camera ng Google Map. Google Maps. Google. So, ayan. So, ayan ha. Guys, ina-update ko to dahil malapit ako sa, alam niyo naman, malapit tayo sa Google. Sila yung may-ari ng YouTube. So, ganun tayo ka sabay sa kanilang mga gawain o aktibidades. So, ayan. Bale, ipinarking muna siya rito ng kanilang driver dahil siguro sabi niya pagod na daw siya, gusto niya magpahinga sa isang hotel dito sa Bayan ng Palapag. Ayun, ano siya sa hotel. So, magpahinga siya roon. So, nagpaalam naman tayo na kuhanan yung natatanging matinding kamera ng Google kasi alam naman natin pagdating sa technology, champion ang Google. So, yan. This is it mga kawaray. This is Waray TV. Subscribe Waray TV. Ayan, kinakatch up natin ang Google Map vehicle. So, yan. So, pag nag-Google Map kayo, nakita nyo yung mga picture ng mga kalsada at mga bahay-bahay, kabahayan. Ito yung sila yung may gawa. Kasi ayun ang kung nila. Lahat ng kalsada ng buong Pilipinas, hindi lang Pilipinas, buong mundo. Kinakatch up nila yan. So, ito. Pagkakataon natin to. So, ayan guys. Paggabi na. Twilight zone na. Ingay ng mga ibon. Huni. Mga huni ng ibon na didinig natin. So, yan lang sa mga puno yan. So, ayan Keep it up guys. Subscribe. The town of Palapag, Northern Samar. This is Waray TV. Thank you.